3, 2, 1. Yun, alright, mapagpalang araw po sa inyo lahat mga probinsyano. Nandito na tayo ngayon sa Aliwagwag na Barangay Aliwagwag na Lingayen, Pangasinan, yung kung saan gaganapin ang charity dito sa Barangay Aliwagwag. Kasama natin ang Puti-Leeg Riders Club na si Matanglawin. Subscribe nyo po or follow Matanglawin. Mamimigay po tayo ngayon ng school supplies. Yan, dala po natin. Yan. At maraming salamat din po kay Sir Lino. Yan. Sa binigay niyang school supplies. Update ko po kayo mamaya. Papasok po tayo dyan para makita natin yung ating mga beneficiaries dito sa Barangay Aliwagwag. Yan, nandito na tayo ngayon sa Barangay Hall ng Aliwagwag sa Lingayen, Pangasinan. Yan yung ating mga beneficiaries. Alright, nandito na tayo ngayon sa venue ng Hotel Riders Club. Kasama natin si Sir MJ Maniklang. Ayan, sir. Kaway-kaway. Ayan, sila po yung host dito sa Aliwagwag Elementary School. Salamat sa inyong sipag at taga na pagpapasara sa ating mga estudyante. Maraming salamat po. Kasi ang kasabihan nga po, ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Ika nga ni Dr. Jose Rizal. Kaya mga kids, mag-aral po tayong mabuti. Pag-usayan natin para makamit natin ang ating mga pangarap. Para parang araw, kayo rin po ang magbigay ng mga tulong o yung mga blessings na nakakamtan natin. So, ayan. Hindi na papatalo si Sir Ray! Sir Ray!